Isa rin ba ito kababa ang iyong hinahanap-hanap o kaya minsan nakakapanood ka nito ay talaga namang nakakapaglaway? Ito yung paborito nating dinengdeng. Hi kabamba, magandang buhay! Dinengdeng naming mga Ilocano ang aking isishare naman sa inyo ngayon. Kaya tara na't manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Kagabi pala ay lumabas kami ng aking asawa para bumili ng naihaw na hito. Less hassle na kasi pag bumili tayo ng naihaw na. Nakakasave pa tayo ng oras para sa iba pang gawain dito sa ating bahay. Kaya kaninang umaga ay itong mga gulay na lang yung aking binili sa palengke. Ito yung gulay na aking paghahalu-haluin. Sitaw, bunga ng singkamas, kamote, sigarilyas, kalkalunay at itong bulaklak ng kalabasa. Yan at umpisahan na nating magluto dito sa aking kawali na may tubig. Bago ito kumulo ay nilagyan ko na ito ng bagoong. At sinunod ko na ring nilagay yung ating inihaw na hito. Lilinawin ko lang po kabamba. Yung nilagay ko po na kulay brown ay yan po yung bagoong. May nag-comment kasi minsan na bakit daw naglagay ako ng chocolate sa aking niluluto na dinengdeng. Siguro po ay first time niyang makakita ng bagoong. Ang akala niya ay chocolate yung aking nilagay. Yang bagoong kasi yan yung pampalasa namin dito sa aming niluluto na dinengdeng. Natawa lang naman ako sa comment ni sir at talagang in-screenshot pa niya yung video. Yun ay na-share ko lang naman kabamba. Back to cooking na tayo. Nung napakuluan ko na pala itong isda ay akin lamang itong hinango at nilagay itong kamote. Tinakpan at pinakuluan lang ito ng 2 minuto. After ng pagpapakulo ko dito sa kamote, ay nilagay ko na rin dito yung mga gulay. Inuna kong nilagay dito yung bunga ng singkamas, sumunod yung sigarilyas at itong sitaw. Tuwing panahon ng tag-ulan tulad ngayon, ay talaga namang gold ang presyo ng mga gulay. Parang mas maganda na lang nabilhin ay yung karne. Kasi parang magkasing presyo na yung karne at itong niluluto kong gulay, pati na yung kanyang sahog. Pero kailangan din naman kasi ng ating katawan ang mga gulay. Yan din kasi yung hinahanap-hanap din natin na ulamin. Nilagay ko na rin pala dito yung ating okra. Lagyan mo na rin ito ng gusto mong pampalasa. Ako ay naglagay ako dito ng kunting seasoning granules pampalasa. Pagkalagay ko naman pala dito sa okra ay agad ko naman nang sinunod itong aking hinango kanina na inihaw na hito. Naimasmot nga talaga nga maisagpaw dato'y intuno nga paltat. Kun naimasmot nga maisagpaw dito'y dajay intuno nga dalag. Or diyaw awagan tayo nga buri ikaw. Then nung half cook na itong gulay na aking nilagay ay agad ko naman nang sinunod itong dahon ng kalkalunay or yung wild spinach natin dito sa Pinas. At nilagay ko rin dito yung bulaklak ng kalabasa. Muli ko lang ulit itong tinakpan at papakuluan lang ito ng saglit. Dahil saglit lang naman maluto itong dahon ng kalkalunay at bulaklak ng kalabasa. Bago pala matapos itong video na to ay baka hanapin nyo ulit yung ating lasuna o kaya yung bawang dito sa aking niluluto. Maglagay na lang po kayo kung gusto nyong maglagay ng mga yon. Ako po kasi hindi po ako naglalagay. Siguraduhin mong marami kang niluto na kanin dahil mapapakain ka na naman nito sa sarap nitong ating niluluto. Katalaga magamin nga naimas timangan kakabsat, di ba? Lalo no kamot ka pa kun di may nga sakam ket nakasagpat di tatugaw mo. Amok dagiti padak nga Ilocano ket makarelate di kasjay nga way nga panangan. Ket datan kakabsat naluton agao kantiin na po yan. Kun isagana meten daydi bugong nga dasili na. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Tara at sabayan niyo ulit akong kumain. Maraming salamat sa panonood kabamba. Hanggang sa muli!